Bye-bye, horsey. Tatapos milang mag-lunch ngunyan, madumanda kami sa Baranwit kami. Yan, papunta na kami duman. Convoy kami. Tulong ko yang kami, tulong sa sakyan. Hello! Nangangamoy-amoy. No, he's friendly. Sige. Yaong kami digdi sa winery. Sit. Magtitaste ng wine. Yan mga barrel. Yang nasa loob yan ang grapes. Kaso ba kung season ngunyan kang grapes. Ining nasa luwas, iyon ni ang rose. Parang ano kasi store. Kira kami ngunyan, tama, banwit kami. Matry kami di magbanwit. Ay, thank you. We need worms. Worms are first, Nanay. Mga beginners. Ayan o. Mga poser na ano. Nagbakal si Embel kaniyong pang banwit sa pang 13 years I'll old. give it to you. Palitaw na mo na. And then, pagabat. Floaters. Pagabat. Ay, floaters muna. Tapos, pagabat. Palitaw muna. Tapos, palubog. Palubog. Tapos, saka na yung... Put it back. Tapos, yung artificial na... Put it back. What's that? Artificial na ulod. Hain si artificial na ulod. May I see? Yeah, ito ang bait. Artificial na ulod na may Worm. scented. Yandaan palataw. Ay, palubog. Iyan, mga Kuya, binog, don't palubog. touch! It smells. I don't know. Yung sakto lang sa ano mo, sa hook. Hindi. Anong plano mong huliin? Mga tuna. Malaki dapat. No, we don't have tuna here. We only have eel. Harayo. Sorry ba kung successful, mayo kaming naku ang sira. Kuya na kaya maliputo na kayang baray. Saka, day man taratao, ta primero pa sa naman, kami man primero pa man sana. Kaya kunya ang kakutag ni Manoy, matutugdoan mo kami. Here kami sa pinakalangkaw na, kang part, igdiyo sa pagpuntahan mi. Ta aabangan mi ang sunset. Yaon dyan sa parte niya.
Hi ka, tapos ko lang magparigos. Adakol kaming pinuruntahan ka sa bago. Maluwas na ako ma-dinner tapos restoryahan, ma-winda. Ako nagparigos na akong inot para dahin ako makipag-agawan at yan. Kuya nangon yan, mga 6 p.m. So ang papaya, yung Pilipinas papaya. Barbecue. Sina nagmaraluto, ako lang ang nagkambing. Hello. Tapos na akong mag-dinner, tapos na ako mag-toothbrush, ngunyan. Baka mag-sleep na ako sa Junibel ma-burn fire pada sa luwas. Hilingon ko kung makakaluwas pa ako. 3 a.m. ako nagturo. Ay, nagmata. Kaso bago, kaya medyo tungka na ako. Ini nga mapungawo na dyan sa luwas. Kadakol na dyan mga kangaroo. Kaso lang madiklom. Good morning. Super lamig. Good morning. 6:30 in the morning ngunyan. Sunday. Harachan mapuli na kami. Super lipot. Tinitios ko lang ang lipot igdi sa luwas. Di ako makarani igdi sa mga birds. Di ako dyan makaranita maralayog sinda. Hindi kami ma-breakfast. Kasugma dumang kami sa likod na breakfast. Ngunyan digdi kami. Yan o, nagsinanlag. Tapos may hotdog. Breakfast na ako. Yan ang breakfast ko. Coffee. Tapos, naka-tukaw ako dito. Ayun. Yung may first time mo mag-wine? Maralaog kami tad kaya ang lipot. Madalion maglipot ang kape. Tapos ang kinakakan may madalion magrelipot kaya nagbaralik kami di sa laog. Maliputon. Maray digdiyo ta may fireplace kaya maimbong digdi sa laog. Lipot-lipot na duman sa luwas. Sinesiripon kami gabos. Kaya ayan nagbaralik na digdiyo. Yan ang nagigabos ta. Maliputon. Sa luwas. Kaya pag nakikita ko yun. Ako yaning ipunan kang rain water. Iyo yan ang ginagamit duman sa pigdagusan mi ning sa pagparikos sa mga faucet sa shower. Grabing lipot. Nalingawang kong darahon si scarf. Nahinugak naman ako magbalik duman. Dugakan ako. Grabing lipot. First experience ko na nahihiling ko lang sa movie na ito baganing talagang mga
animals, mga itong yaong kasagaro ka itong sa Sound of Music na nasa hills na basta maugmahon ini experience ko digdi mo yan. Yun nga lang ma, yung internet, itong hararayo ang mga tailing nga. Diyos ko, libot. Negative 4 kaya nga ang temperature digdi. Duman kayo may mapunta. Ito ang pupuntahan mi. Tayaon dyan mga chicken. Tapos ito man so istaran mi. Ito kaso bangyaong kami duman sa tuktok na to. Tapig ko yan mi ang sunset. Kaso lang nalobat ako kaya di ako nakakuha. Wala kami digdi. Harayo na sinalakaw mi. Oto na si kairibanan mi. Kay puan kay en isara. Ta baka magruluwasan mga kabayo. Go, kuya! Go! Eto, iiba ko si Kerry. Babay na, mapuruli na kami. Kaso na si Dalion sana. Mamimiss ko ng lugar na ni. Ka, halika dito. Ay, diyan sa muyang Need to be careful. istaran.